Good day mga ka-explorer. Ang destinasyon natin ngayon ay ang Statue of the Risen Christ at 14 stations nito dito sa bahagi ng Barangay Santa Ursula, West Lateral Dike dito sa Betis Guagua, Pampanga. Tara na't samahan nyo kaming i-explore at silipin ang natatanging ganda ng lugar. Ang imahe ng Risen Christ ay bahagi ng Stations of the Cross sa kahabaan ng Dike area. Ang ikaunang istasyon, ang huling hapunan. Ikalawang istasyon, ang pagdurusa ni Jesus sa halamanan. Ikatlong istasyon, si Jesus sa harapan ng Sanhedrin. Ikaapat na istasyon, ang paghampas at pagpuputong ng koronang tinik. Ikalimang istasyon, tinanggap ni Jesus ang kanyang krus. Ika-anim na istasyon, si Jesus ay nadapa sa bigat ng krus. Ikapitong istasyon, tinulungan ni Simon si Jesus sa pagpasan ng krus. Ikawalong istasyon, nasalubong ni Jesus ang kababaihan ng Jerusalem. Ikasyam na istasyon, si Jesus ay pinako sa krus. Ikasampung istasyon, ang nagtitikang magnanakaw. Ikalabing isang istasyon, sina Maria at Juan sa paanan ng krus. Ikalabing dalawang istasyon, si Jesus ay namatay sa krus. Ikalabing tatlong istasyon, si Jesus ay inilibing. At ang ikalabing apat na istasyon, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ang Risen Christ statue ay nagsisilbing huling istasyon para sa mga 14 na istasyon ng krus na ipininta rin ng mga pintor sa Betis. Ang estatwa ay pinagsikapang gawin ng eskultor na si Joseph Andre C. Layug, anak ng kilalang ecclesiastical artist na si Wilfredo Tadeo Layug, sa pangunguna ni Mayor Dante D. Torres ng munisipyo ng Guagua, Pampanga, na itayo at pinasinayaan ito noong May 2, 2022. Ang imahe ay binasbasan ni St. James the Apostle Parish Priest na si Reverend Father Raul de los Santos at inihayag ni Mayor Dante Torres. Ang unveiling ay isang culminating activity para sa Camino de Santiago na mga aktibidad ng St. James the Great the Apostle Parish sa okasyon ng ika-450th foundation anniversary nito.
Ang Risen Christ statue ay nagsisilbing nagpapatibay sa pananampalataya sa gitna ng hagupit ng lahar na umagos mula sa Labuan River nang pumutok ang bulkang Pinatubo noong June 1991. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all.